Guys, meron naman tayo bagong phone na i-review ngayon. Isa sa mga premium phone na nagustuhan ko to last year, ang Reno series. Probably ang Reno 3 Pro ang masasabi kong the best successor para kay Reno 2. Malalaman natin ngayon kung bakit ko nasabi yon. Ako nga pala si Richmond, ang Gadget Sidekick. Samahan niyo ako, alamin natin kung bakit ang Reno 3 Pro ang successor ni Reno 2. Game! So makikita natin ang Reno 3 Pro at ang Reno 3 halos pareho lang kanilang packaging. No? May sleeve siya at pagtanggal mo makita mo Oppo ang nakasulat dito. Plain white box pero ang napapaganda itong blue na sleeve niya. Makita mo sa labas Reno 3 Pro nakasulat at ang hawak ko ay 8GB of RAM, 256GB of storage. Plus ang color nito ay auroral blue. So pagbukas natin ang box, makita natin meron isang mas maliit na box. Ang laman nito ay kanyang SIM ejector pin at ang kanyang warranty card and user manual. Probably sa package na nakuha ko walang jelly case, no? Pero most likely dapat meron siya. At pagbukas natin ng phone, makita natin na sa sleeve pa ang Oppo Reno 3 Pro. Antay lang natin, labasin muna natin kung ano pa meron dito. Meron siyang 30 watts na charging brick plus ang kanyang USB Type-C cable. And meron pa siyang bonus, ang kanyang headphone. So meaning, may headphone jack dapat itong unit na ito para makita ito. Ngayon, babalatan na natin ang Reno 3 Pro. Bukas ang pabukas natin, makita mo ang ganda ng kanyang blue and white na gradient. No? Tawag dito auroral blue. Hindi ko lang bakit may L, no? Pero normally aurora, pero auroral. Siguro coral. Kita mo yung pagka tinamaan ng ilaw, yung blue sa ilalim magiging white sa ibabaw. Ganda. Very, very attractive. Hindi ako fan ng color blue, no? Pero masasabi ko very, very attractive siya. Just my honest opinion. At sa likod, meron siyang apat na camera. 64MP wide sensor, 13MP telephoto lens, at kanyang 8MP ultra wide sensor, plus ang kanyang 2MP depth sensor. Siguro nakalimutan nila ilagyan ng macro lens, no? So makita natin mamaya ang macro shot niya. Kung okay nga ba o hindi. Then sa ilalim, meron siyang Oppo logo na makintab. Maganda, very attractive. Sa ilalim, meron siyang audio jack, microphone in, USB Type-C port, at kanyang loud speaker. Then sa kabilang side, meron siyang power button. Sa ibabaw, meron siyang noise cancellation mic. Then dito sa kabila, meron siyang SIM tray na pwede mag-support ng isang micro SD at dalawang nano SIM. So, ibig sabihin nito, sulit to. At kasama niya ang kanyang volume rocker, syempre. At sa harap, meron siyang dalawang camera. Dual punch hole, 44MP na wide sensor. Grabe, ang laki ng sensor na nilagay sa harap, no? Nakakatakot. Siguro ang lino ng kuha nito sa mga shots. Malalaman natin later. At of course, yung kanyang 2MP na depth sensor. Ang screen niya sa harap ay 6.4 1080p Super AMOLED screen na very, very clear. Actually, hindi ko na-expect na Super AMOLED siya, no? Pero ang ganda ng kanyang display. To be honest with you, nung ginagamit ko siya, very, very clear. Very, very cool siya sa mata. Wala ako naging problema dito sa display ng Oppo Reno 3. Except that, medyo sanayin ako sa mga 6.7 above. So, medyo nalilita na konti dito sa 6.4 niya. Nevertheless, swak sa kamay ko. Hindi siya malaki. Hindi rin siya maliit. So, pwede na rin siya. Makita mo pag sinwipe ko left and right. No? Very, very fluid siya. Very, very responsive. Dahil sa loob niya, meron siyang Helio P95 na chipset. Though, hindi mo expect na itong chipset ay para sa gaming. Pero, maganda na rin siya. Very, very good for multitasking. And para sa mga basic games, makita natin mamaya na okay siya sa gaming. Punta natin ang AnTuTu benchmark, no? Though hindi ko naman in-expect na umabot siya ng 270 plus points, nakatanggap siya ng 209,000 points. No, medyo hindi naman tong points na in-expect ko, no? I was thinking na sana medyo umabot siya somewhere like yung score na nakuha ng G9TT. Pero yun ay dalagang gaming chipset. Ito ay more of parang mid-range chipset. Pero okay naman siya, no? Masasabi ko sa inyo,
yung performance naman niya nung nilalaro ko to, okay naman siya. So makita mo ang points niya, breakdown nun, CPU 74,000, GPU 44,000, memory 47,000, at ang kanyang UX 43,000. Very, very balanced ang scoring niya dito sa AnTuTu, no? Tingnan naman natin sa iTuTu. Nabigyan naman siya ni iTuTu ng points na 163,000 plus ang kanyang accuracy na 22,000, which is pretty much average naman. At sa Geekbench, binigay siya ng 404 points sa single core at 1,508 sa multi-core, which is okay, average na score lang to para sa kanyang chipset. At sa loob nito, meron siyang 4,025 mAh na battery size. Sabi ni Oppo, kaya daw ito mag-charge ng 50% in 20 minutes gamit ng kanyang VOOC Flash Charge 4. So, dinrain ko ang battery all the way hanggang 3%. Then, chinarge natin gamit ng kanyang stock charger and kanyang stock cable at natapos tayo roughly in 53 minutes. So, syempre, pagdating sa dulo, may trickle charging. So, okay. Mabilis na siya. Syempre, maliit lang naman kanyang battery, 4,000 lang naman. So, expect ko mabilis. Kasi VOOC Flash Charge 4.0, 30 watts ang kanyang charging speed. Makita mo sa Call of Duty, kaya natin iset ng high ang kanyang graphics quality at ang frame rate, kaya din maset sa high. Pero of course, syempre, hindi natin kaya mag-ultra since limitation ng kanyang chipset. Then, makita mo natin sa gameplay, okay naman siya, fluid. Pero, medyo may kunting beating kasi talagang hindi siya made for gaming. So, ang Reno series talaga is more of camera-centric. Makita mo, na makita natin mamaya sa mga shots natin, no? Lalo na sa video. So, diretso na tayo ngayon sa mga pictures na nakuha ko, no? Makita natin ang mga kuha ko outdoors. Very, very detailed ang kanyang pictures. So, tinry ko mag-zoom up to 20 times, which is ito ang kaya ng camera ni Reno 3. So, ito ang 1X, then 2X, 5X, and all the way to 20X. Makita natin yung words na atok. Kitang-kita, very, very clear. Pero nung 1X, halos wala kang makita. Halos guhit lang, di ba? So, masasabi ko sa inyo, ang kanyang 20x zoom is very, very clear. Meron ako mga kinuang green shots, mga flowers. Very, very clear. Very, very satisfying sa aking mata. Then, tinry ko rin mag-macro shots noon. Medyo sablay siya sa macro shots kasi wala siyang macro lens. Nung tinatry ko mag-focus, sobrang lapit, halos 5 to 10 cm na lang. Parang very, very blurred pa rin siya. So, masasabi ko, wala siyang macro lens dito. Walang dedicated macro lens. So, medyo blurred talaga ang kanyang mga macro shots. Ang makita natin sa ibang shots ko dito, very, very satisfied naman ako. Ito masasabi ko, ang shot ko ngayon na selfie, very, very detailed. Masasabi ko, yung may ultimong patak ng pawis sa ilong ko, kitang-kita pa rin. Ganon ka-detail ang kanyang 44MP na camera dito sa harap, no? Try natin mag-portrait. Ayan. Kita natin tong portrait shot, no? Very, very detailed. Pagdating sa mga edges, no? Hindi siya nag-blurred. Very, very... ang ganda ng pagka-contour ng, ano, no? Ng mukha ko. Hindi siya yung sa edges sumasabog na. Hindi. Siguro ito yung beauty ng kanyang 44MP na camera. Siyempre, sinamahan pa niya ng 2MP na depth sensor para to make sure na yung bokeh mo ang linis tingnan. Hindi siya yung parang sabog pagdating sa edges. Pagdating sa zoom in mo, sabog na siya sobra. So, thumbs up talaga sa kanyang bokeh lens, no? Then, punta tayo ngayon sa video. Pagdating naman sa video, makita natin very, very stable ang kanyang camera, no? Tinay ko siya maglakad na nakahawak ng camera using my bare hands. So, medyo may kunting shake, syempre hindi natin maiwasan, kamay lang naman gamit natin, hindi naman ito gimbal, pero stable na siya. Pagdating naman sa front camera, ito ang pinakapanalo. Ito ang nagmana ng ganda ng Reno 2 na hinahangaan ko from last year, na ang ganda sobra niya mag-vlogging. So, masasabi ko sa inyo guys, kung gusto niyo maghanap ng vlogging phone, ito ang dapat niyong bilhin, ang Reno 3 Pro. Super nice ang kanyang pang-vlog mode. Sobra-sobrang ganda. Sobra-sobrang clear ang kanyang front camera pagdating sa vlogging.
So I really highly recommend na ito ang bilhin nyo pag gusto nyo maging vlogger tulad ko. Guys, na-cover na natin halos lahat ng gusto natin malaman dito sa Omo Reno 3 Pro. So ngayon ang tanong guys, magkano itong Oppo Reno 3 Pro? Ang presyo niya? 20,990. Grabe, para sa halos professional level na vlog phone, no? Super stable ang kanyang selfie video. Ang ganda sobra ng mga video na makukuha mo dito, no? So siguro probably if you're a travel vlogger or food vlogger na madalas gumamit ng selfie camera, I really suggest ito ang phone para sa inyo. So guys, anong tingin niyo sa Oppo Reno 3 Pro? Kung meron kayong comments and suggestion, please post it below. Alaman ko kung ano mga gusto niyo sabihin sa akin. At itatry ko makipag-interact sa inyo dito sa comment section natin, no? So syempre, don't forget i-check ang mga reviews ni Sulit Tech Review at ni Pinoy Tech Dad dito sa Oppo Reno 3 Pro kung anong masasabi nila dito sa phone na ito. Siyempre, meron kami kanya-kanyang opinion at mga opinion namin ay siyempre honest opinion namin. So guys, if nagustuhan niyo ang aking video, don't forget to subscribe, like, and click that bell icon para hindi niyo ma-miss ang aking video na mga bago. So ako nga pala si Richman ng Gadget Sidekick. Kita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Peace!